nindot kayo. Kaya sa wang pakailan ng may gala kami niyang crazy duo. Sabi ni saya. Duha ka bukbuang. Sa wang pakailan ng may gala kini akong panis ron mao ni akong amahan sa kanunay panabang. Karon pa mo kitag unggoy ng anak o baboy. Gusto kay baboy ba? Anas mayon ba? Kanang iyong anak ayaw pasuloy-suloy diri. Pero kuma pista. Pista gani. Delikado kang pagsuloy-suloy diri. Iihaw ng baboy. Ikaw sa na isang story ha. Mahurot niya mo. Endangered species na niya ka. Kana imong naong exotic. Unsa na exotic? Igsoon sa itig. Mag-exolan na ganihan medyo loyal ang mga Medyo loyal. dito sa Cebu, naamgoy ako dito namatay ni Hatod ng Lubong. Nihatod ka globong? Oh, Hatod ng Lubong. Oo. Naibong may pag-abot sa Minterio, di ba ka nang lumon, isulot mo na sa Nitso? Oo. Maura ko ng sukura. Oo. Mga 25 minutes, sige sila tulog sa lumon, isulot sa Nitso, wag yung masulot. Wa na sud ang naman ko na tinuhuan nga kung di ko nung musod sa lumon wa ko nung dili ko pa kadawat ang minatay. Huwag ka na di masulot sa Nitso. Oo. Dugay sa Nitso na ako, di doon. Boss, tanang, ang lumon ba, habwa asa? Kaya na bato dito sa Nitso. Oo. Okay, doon sige mo tuod, di mo masulot. Ay lang, di habwa. Pag habwa na siya naman, gililin na Nitso, na may tulog ka mo ilagadan ko, nagtuog sa Ayun na ko sa Ay, kita may gala. Kini among pagka-entertainer usa ra gini ka sideline. Dinot. Gali sa mo usa ko kanang tourism kanang sa tourism ko. Tourist guide? Tourist guide ko. Hoy, ay pagpakawa, kay gana naman si Mayor, sweet ko ang mga tourist. Ako tourist guide mo sa Gana mga history sa mga about, hindi gani, no? Oh, kinahanglan mo dito mag-study na kay mo na i-explain ang mga history sa mga lugar. Sa mga palitan. Oh. Nagkamaw ka mga history? Oh, kay mo ko. Ay, pagpakawa, Ay sus kasayo ra na taon. na ako'y history mo, ha? Na ako'y history ko bata, ha? Yan history mo ni. Ano, mag-ipo man ang lalaki o 21. Kanya ang babae, 18. Gana, history nga. Kanang tipo sa babae o sa lalaki tungod na sa mathematics. Sa lalaki additional, sa babae subtraction. Ano ba? Masugod na sa lalaki. Lalaki. Ngano magdipo o 21 ang lalaki? Ano mag-ipo man? Mao ni hinungdan. Pila ka kumagko sa kamot sa lalaki? Napo. Sa tiil pila. Napo. Pila tanan? 20. O napa may kumagko ko sa ilaw sa short. Mo na siya. Hindi kita malaki ng lalaki. Ano mga babae? Ano? 18. 18. Mag-ipo, 18 sabay. Subtraction sana. Subtraction? Subtraction sana. Sige ka. Pila ka kumagko sa kamot sa lalaki babae? Babae? Napo. Sa tiil. Napo. May pila tanan. 20. May nusa aning duha sa tubangan. Sure. Di lang ka na doon. Sumusa akong pagka... Magpaano ko sa senyor sa tulinyo. Gabaw ko asa na puyo si senyor sa tulinyo. Hasta Santos. Gabaw ko asa na kapuyo. Si Senior Santo Niño ka na. Ibulto din ka po yun. Hibaw ka. Binima ko yung Senior Santo Niño. Taga Bohol. Uy, taga Cebu na ay. Di na taga Cebu, taga Bohol na eh. Ano kayong taga Bohol? Kita ka na